Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Viral ang isang lasing sa Brazil matapos itong makuhanan ng video na sumali sa isang running race. Ang 31-year-old na residente ng Brazil na si Isaac dos Santos Pinho, isang homeless, natagpuan ang sariling nasa starting line ng 8-kilometer running race. Wala siyang ideya kung bakit naroon siya. Kagagaling niya lang daw mano sa inuman. Nakatulog siya ng bahagya at pagkagising niya, umila siya doon sa mga nasa starting line. Nakatsinelas lamang at nakapambahay, di gaya ng mga runners. Bawal yun, di ba? Na kumpleto sa running shoes at running gears. Hanggang sa napasali na siya sa running race. At natapos niya mismo ang 8 kilometers na running race. Kilometers. Yan. At kahit pa pagewang-gewang dahil lasing at may hangover. Imang kanor siguro yan. Hindi ako yun. Natapos niya ito. At may medal pa siyang natanggap. Ng pating. At yun ang nagpabago ng kanyang buhay. Uy, Dahil Inuusan na siya. may mga nag-ambagan para mabilhan siya ng mga running gears. Style niya lang. At nag-chip in pa sila para makatira siya at mabigyan ng tirahan. Congratulations sa iyo, Isaac ng Brazil. Kabisyo, tumakbo ka na ba na nakainom? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Uy, nako, Isaac Basic. Morning ko. Morning, Teens. Kabisyo, Phil. Good morning! It's a Wednesday, mga kabisyo. It's August 13, 2025. Sa oras na 7:30, kasama niya na certified Brave Boy, Uncle Dagol. Sa mga angkol, itaas ang kamay at mag-pray na tayo, mga pray boys, dahil kasama na rin natin ng dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Your Tita Max, Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko With anak ng kulog. Ganyan kayo sa akin, ha? O, tamo. Good O, morning. tamo, may kumukulog. O. Siyempre, may agimat ako, ngipin ng kidlat. Wow, agimat, very party list. Good morning sa ating mga beautiful visitors dito. Oo, mga taga-Philippine Navy. Aba, good morning Good po. morning. I love you too. Hindi I love you sa'yo eh. Naunahan ko na. Ganun na style yan. I love you nga. too kagad. Para kiligin mo. Para kiligin. Basic. Oy, Oo shout nga, out. napatawa eh. Pag tumawa ka. Akin ka. Pero shout out sa mga mahilig Lasing. tumakbo at mahilig uminom. Ikaw, marathon ka ba, Tits? Before. Or fun run? Ilang Tumakbo ko papunta kilometers? sa kanya. Charot. Ibang ano yun? Dati Ibang yun, takbo dati yun. ah. Hindi na ngayon. Mga five, 10? Nagta-20, oo, dati. 21K? Nung sobrang active ko pa at
mayabang ako. Siyempre mayabang. Uy, nagpa-fun run. Tsaka tayo dati, meron tayong MBC fun run yan. So parang kailangan tumakbo lahat ang empleyado. Wala ka, Joy. Hindi pala kailangan. Oo, siyempre, suportahan mo yung sarili mong kumpanya. Buti na lang binago mo, Sir James, ha? Sir James, happy birthday, Sir James Kaya nga, Quaton. sabi ko, Sir James Quaton, happy birthday. Natanggap Ang niya bait sa yung regalo HR? ko. Ang bait sa HR? Natanggap niya lang yung regalo ko. Sa HR? Ano ba regalo mo? Secret na namin yun ni Sir James. Saan mo ba pinadala? Walang regalo yan sa mga pinadala? Ha? Saan mo pinadala? Kahapon birthday niya, saan mo pinadala? Kahapon pala? Sayang ngayon ko dala eh. Pero, na-try nyo na bang tumakbo na nakainom? O kahit naglalakad ka nga, paglasing ka, talagang gigewang-gewang ka at mahihirapan ka. Hindi ko na-try yung Wow, talaga? Hindi ka nakatry na lasing ka? Na tumakbo? Sabi mo kasi na tumakbo. O maglakad na lasing. Pinuhat niya ako. Kapag... Pagising ko, bad na ako. Boy! Napakain! Joke ako naman yun. Anong igat doon? Wala lang, sabi ko lang. Bakit meron ka bang Okay, move on. Oo, lolo. Pag tumawa ka, Akin ka, ma'am. Kunti na lang. Magiging tayo na rin. Sa mga pa-single dyan, shout out. so yun. Pero, Ikaw, Col, nag-fun run ka ba? yan, nakatry 5. Pinaka-ano ko, 10K. Halatang hindi na, no? Hindi. Obvious. Siyempre, yung oras. Minsan, itutulog na lang natin. tayo eh. Ako sa buhay ko, ilang taon na akong pang umaga. Minsan ko lang masilayan ng sunrise. Once a week lang. Kasi... So, ilang nandito beses sa loob lang yun sa isang buwan. 4 na beses ko lang makita ang sunrise. Mas marami ko pa na beses nakikita yung ex ko sa Facebook. Guys, hindi pa nakapopon, guys. Hindi yun. So, hindi na fun run. So, sa mga lasing dyan, pero ito nagpabago sa buhay niya. Ha? Dahil doon sa... Hindi niya alam From na lasing. fun run pala to. Iba-iba talaga yung trip ng lasing eh. Tignan mo yan, biglang sumasali sa fun run, sabi niyo. Ngayon, nag-concentrate na siya sa Oo, pagtakbo ang at ganda, tinulungan diba? siya. Si Lord na yan, yung tumawag sa kanya. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Oo. Pati yung mga nagdadrugs dyan, di ba? Uy, ibang Lord yun. Thank you, drug Lord yun. Baka may madaanan kayo. Baka yun naman kapagpabago ng buhay. Iba-iba talaga yung calling natin sa buhay. Yung mga babaero, halimbawa. Ayan na naman, guys. Madadamay na naman kayo, guys. Kasi kami hindi eh. Oh, di ba? Hindi kami madadamay. May mga ano talaga yan. Kung panahon mo talaga. Totoo yan. Di ba? Lasing na lasing eh. Yung lasing. Yung runner. Ang ganda ng legs niya. Ng runner. Yung lasing. Nag-sunmig light eh. Yung lasing? Yung runner. Energy drink niya daw yon. Yung sunbig light. Kumplituhin mo kasi. Nalilito ako. Nang lasing? Nang runner. Kaya pala may bit-bit na buti pa habang tumatakbo. Yung lasing? Yung runner. Ano? Sumuka eh. Yung lasing? Yung runner. Ay, buntis. Yung runner. Yung lasing. Pag lagi ka talagang ganyan, mabubuntis ka talaga. Lagi ka lasing? O baka maglasing-lasingan lang? Ako yun. Ikaw, ma'am, mahilig ka maglasing-lasingan, ma'am? Tumawa ka. Akin ka. Ay, nako. Ay, pero si Direk Phil, hindi yan naglalasing, ha? Nagdidirect Nang lalasing. Oh, hindi nga. Ando si Ma'am Tuniti. Huwag mo nang anuhin. Kasi kasama si Sorry, Ma'am hindi ako Tuniti. mapapapaskuhan. Good morning at salamat po sa mga bisita natin from Philippine Navy. Miss Marnes, hello po. Thank you. At sa mga bisita natin dito. Sino yun? Mga Ba't di mo matingnan, Mang Kanor? Hi, baby girl. Ala naman, baby boy. Hi, baby boy. Pampapaero yung baby. Basic!